Ano nga ba ang nauna, itlog o manok? Sa teorya na ito kapatid marami ang mga nagtatalo-talo dahil sabi ng iba, itlog ang nauna samantalang sabi naman ng iba pa, manok naman daw ang nauna so ano nga ba sa kanilang dalawa? Maligayang pagbabalik kaibigan sa video na ito aalamin natin kung ano nga ba talaga ang nauna, itlog o manok pero bago natin ipagpatuloy ay magsubscribe ka na Nag-upload ako ng isa o higit pa kada linggo at kung meron ka namang gustong ipakwento o di kaya ay pasaliksi kay mag-comment ka lamang sa ibaba ng video na ito. Maraming maraming salamat. So magsimula muna tayo dito. Marami ang mga siyentipiko na nagsasabi na itlog daw talaga ang nauna kesa sa manok. Dahil noong 340 million years ago, meron ng mga hayop dito sa mundo samot sari at mga kakaiba. Ngunit noong 58,000 years ago, dito na lumabas ang kauna-unahang manok na sinasabing nag-evolve dahil sa dalawang klase ng hayop na nagtalik. Dahil noon kapatid, hindi naniniwala ang mga siyentipiko na may manok na noong unang panahon dahil ayon sa kanila, ang manok ay maaaring galing sa isang genetic mutation. Merong dalawang klase ng hayop o sabihin na nating dalawang klase ng prototype na manok na nagtalik at doon nagsama ang kanilang DNA upang mabuo ang pinakaunang sel at doon din mismo nabuo ang kauna-unahang itlog na naging manok. Para sa kanila kapatid, ang nauna ay ang itlog dahil sa evolusyon na nangyari, katulad din sa sinasabi nila sa mga tao na tayo daw ay nagmula sa mga apes. Ayon naman sa dalawang university na nag-aral patungkol dito, ang University of Warwick at University of Sheffield, kasama na si Dr. Colin L. Freeman, ang nauna daw talaga ay ang manok at hindi itlog. Bakit? Dahil ayon sa kanilang pag-aaral, ang pag-produce ng isang shell ng itlog ay maaaring manggaling lamang sa isang manok at hindi sa ibang mga hayop ito ay makikita sa ovary ng isang inahin. Sa makatuwid kapatid, mabubuo lamang ang isang itlog kung ang nagdadala nito ay isang manok. Ang protein na tinatawag na OC17 o ovoclididin 17 ay ang siyang gumagawa upang mabuo ang isang shell. Kaya kapatid, naniniwala sila na ang manok ay ang siyang nauna dahil walang ibang kayang gumawa ng isang itlog maliban lamang sa isang inahing manok. So bumase naman tayo dito sa Bible. Sinasabi ng karamihan ay manok ang nauna dahil sa ito ay nakasaad sa Biblia. Tama ka ng pagkakarinig kapatid, ang manok ay ang siyang binanggit dito sa Bible. Genesis chapter 1 verse 20 to 22 At sinabi ng Diyos, magsipuno ang tubig ng mga nilang na may buhay at ang mga ibon ay lumipad sa ibabaw ng lupa sa kalawakan ng langit. Sa gayoy nilikha ng Diyos ang mga dakilang nilalang sa dagat at ang bawat may buhay na bagay na pinamumugaran ng tubig at gumagalaw doon ayon sa kanilang uri. At bawat may pakpak na ibon ayon sa uri nito. At nakita ng Diyos na ito ay mabuti pinagpala sila ng Diyos at sinabi, Magpalaanakin kayo at dumami at punuin ang tubig sa mga dagat at dumami ang mga ibon sa lupa. Sinabi nga dito sa Bible na ang Diyos ay lumikha ng isang nilalang na lumilipad at hindi isang itlog. Nilikha niya ang lahat ng mga hayop ayon sa uro nito at noong nilikha ng Diyos ang mga hayop, sinabi niya na magkaroon ng lahat ng klase ng hayop na lumilipad. Malinaw na sinabi dito na ang lahat ng nilikha ng Diyos ay may sapat na edad para magpakarami ng kanilang lahi at hindi ito maaaring maging itlog dahil kinakailangan pa limliman at alagaan bago mapisa. Ngunit kapatid na Win, wala namang nabanggit na manok sa Bible kundi mga ibon lamang na lumilipad. Sa katunayan kapatid, Merong labing dalawang Bible verses kung saan dito ay nabanggit ang salitang manok. Matthew 26 verse 75 Naalala ni Pedro ang sinabi ni Jesus, Bago tumilaw ang manok, tatlong beses mo akong ikakaila. Lumabas siya at tumangis ng buong kapaitan. So ito ang kabuhuan niyan kapatid. Tara, basahin natin. Samantala, si Pedro ay nakaupo noon sa patio Nilapitan siya ng isang utosang babae at sinabi sa kanya, Kasamahan ka rin ni Jesus na taga Galilea, hindi ba? Ngunit nagkaila si Pedro sa harap ng lahat. Wala akong alam sa sinasabi mo, sagot niya. Pumunta siya sa may pintuan at nakita siya ng isa pang utosang babae. Sinabi nito sa mga naroon, ang taong ito ay ang kasamahan ni Jesus na taga Nazaret. Muling nagkaila si Pedro, isinusumpa ko, hindi ko kilala ang taong iyan. Makalipas ang ilang sandali, lumapit kay Pedro ang mga naroon. Sabi nila, isa ka sa mga tauhan niya, halatang halata ka sa punto ng iyong pagsasalita. Sumagot si Pedro, mamatay man ako, talagang hindi ko kakilala ang taong iyan. Pagkasabing pagkasabi nito, tumilaok ang manok. Naalala ni Pedro ang sinabi ni Jesus bago tumilaok ang manok, tatlong beses mo akong ikakaila. Lumabas siya at tumatangis ng buong kapaitan. So dito kapatid, narinig naman natin ang salitang manok. So meron pa, Matthew 23 verse 37 O Jerusalem, Jerusalem, na pumatay sa mga propeta at bumato sa mga sinusugo sa kaniya, makailang iniibig kong tipunin ang iyong mga anak nagaya ng pagtitipon ng isang inahing manok sa kanyang mga sisiw sa ilalim ng kanyang pakpak ay ayaw kayo iilan lamang 'yan sa mga Bible verses na nabanggit ang salitang manok so kapatid ikaw tingin mo ano ang nauna dahil para sa akin manok ang siyang unang nilikha comment mo naman ang sagot mo sa katanungan na ito para sa iyo ano ang nauna itlog o manok So kapatid, dito ko na tatapusin ang video na ito. Maraming maraming salamat sa pakikinig mo. This is Win YT. I'm out.